buntis po ako. Agosto taong 2023 nang makapanayam ko si Nanay Melanie. Naging emosyonal ito nang magtapos siya sa junior high school sa tulong ng Alternative Learning System o ALS. Ang kanyang pangarap kasi noon na makapagtapos sa pag-aaral na udlot matapos mabuntis at sa hirap rin ng buhay. Sobrang tuwa. Walang paglagyan ng tuwa. Kasi sa wakas, yung inaasam-asam ko, nakamit ko rin. Nung natanggap ko po yung diploma, nung oras na yon, hindi na tumitigil ang luha ko sa katuwaan. Kasi sabi ko, sino mag-aalaga sa anak ko? Isa lang si Nanay Melanie sa mga kabataan noon na tinatawag na out-of-school youth. Sa Pilipinas, hindi na bago ang suliraning ito. Mula sa 42.8 million household population na may edad 5 hanggang 24 anyos, lumalabas na 25% o nasa 11 milyon ang out-of-school youth ayon sa pag-aaral ng Philippine Statistics Authority noong 2024. Kasama rito ang probinsya ng Pangasinan. Sa pag-aaral na isinagawa ng Provincial Social Welfare and Development, 6 na mga bayan ang kinakitaan ng paglobo sa bilang ng out-of-school youth. Nanguna sa listahan ang mga tarap na may higit 4,600 na out-of-school youth. Umingan na may 1,707. Urdaneta City na may 583. San Nicolas na may 471. Bulinaw na may 437. At Lingayen na may 435. Kahirapan ang nakikitang hadlang sa pagkatuto ng mga kabataan. Yung buhay namin minsan walang-wala talaga. Maski baon, minsan wala din. Naawa din kami sa kanya. Ang bilang na ito, malaki raw ang epekto sa functional literacy rate. Katunayan, 64.4% ang naitalang functional rate sa probinsya ng Pangasinan. Ito ang sukat ng pagkatuto sa pagsusulat at pagbabasa ng isang kabataan. Bagay na nais matuldukan ng First Spouses League o Pangasinan. Ito'y sa programang Tawiran, Pamanang Kaalaman para sa Magandang Kinabukasan na pinangunahang mismo ni First Spouses League Chairperson Maan Tuason Gico. Katuwang ang Pangasinan Provincial Library, Pangasinan Polytechnic College at ng Provincial Social Welfare and Development Office. Ngayon naman po, ito'y para sa ating mga out-of-school youth, sa mga tao po na hindi marunong magbasa, sumulat, hindi nagkaroon ng pagkakataon para sa edukasyon. Ito naman po, tayo na po ang lalapit sa kanila para sa kanilang kinabukasan. Bibigyan po natin sila ng pag-asa. Ang programa, target na palakasin ang values education at literacy sa mga kabataan. We will teach them the basic. As in talaga pong tuturuan po natin sila ng concepts, nung paano magsulat, paano magbasa, at para sa mga out-of-school youth po natin na may mga potensyal, hahanapan po natin sila ng serbisyo sa probinsya. Baka pwede po natin silang ipasok sa ating mga TESDA or scholarship po. Kung makitaan po natin sila ng parang willingness as well. Nagpapatuloy sa ngayon ang pakikipag-ugnayan ng First Spouses League sa iba't ibang ahensya ng pamahalaang panlalawigan para matiyak ang pagtawid ng mga out-of-school youth tungo sa magandang kinabukasan. Jose Robert Inventor, RNG News.